Sinong kapod mo? Sinong kapod mo? Ah. Hila. Oh my God. Come on. Tunga na lang ito sa mga kaya luto na lang yun. Mga kaya mo yan. Solo ko lang. Pag busog pa ako. Ah, sige. Sorry. May rice pala. May nagpulo. Popsicles from wow. Ngayon, meron ka ba ta? Dapat sa caption ng kabatan. Sa yellow. Ah, yellow. Ah, para yellow. Mama, na lang. Ano na, nakapuna ko ko. Alam mo yung minuto ko, 0 na lang. Ano na lang. Nakakakuha ko eh. Mapagaling baga makuha eh. Ay, ito tama nga mo dati. Saka magaling mo dati. Thank you, 34. Good morning, Mike Mercado. Jollibee. He's speaking. Hi, GZ. Take out. How are you feeling? Feeling today? Good day. Hello, thank you. So 6 million in the house.
Piercing. Kaya mabusan. Thank you, 6 people. Ay, tama na ko na yun. Laman ko? Take out? Sorry. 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 Excuse me.